maglalaba ako. May sugot yung aking lobby. Maglalaba ako ng walker. Actually, ito ow! Ito ay kay si Chen pa. So, 6 years na yung walker na to. So, ngayon papagamit ko siya sa aking baby. Kay si Buhay. She's 5 months. Yeah, she already 5 months old. So, pwede na siyang start maglakad to train herself. So, ayan. Ay, man, siya yung gabaton. Lagay sa walker. Sa walker? Sa Stroller? Sa crib na lang ako. Hindi mo nag-ibit. sige na. So, ginamit na ni si Chen, ginamit ni si Yu. Ginamit ko. No, ate. Ginamit ni si Yu daw. Gagamitin naman ng bunso kong si Zihei. Ano? Ha? No? Quiet. Uy, quiet. It's already late. Hindi niya sa labas. Hiling ako. For sure, dahil makain naman ako hiling sig yung taran. Hiling ako yun. Ayo. Pwede mo ano ba? Talo ko na si Ivana Alawi. Si Ivana Alawi. Si Ivana Alawi naglilinis ng kotse. Ako naglilinis ng walker. Si Ivana Alawi, naglalaba ng gamit kamot. Ika naglalaba gamit washing machine. Kasi kung bibili pa kami, masasayang lang din. So, Yeah. isa pa, maganda na to. Maganda pa to. So, hugas-hugas lang, okay na. Baka pwede pa yun sa next generation. Wait. Pwede pa yan. Hugas-hugas lang. So, okay na. Hindi ko kasi alam kung paano tanggalin to. My goodness. Paano ba tanggalin? Ay! My goodness. Pinahirapan ako. Pwede palang tanggalin to. Nakalimutan ko siya. Yan. Tanaw mo si Mark ko yan. Hindi pwede siyang tanggalin, ate. Si Chan! Si Chan! Si Chan! Your sister there, lalab, ha? Kasi pwede siyang tanggalin. Pwede siyang tanggalin. Si Chan, play with Si Wei la. Si Wei lalab, not si you. Ang hirap na tanggalin mo na. Huwag na. Ayaw matanggal. Maraot pa. Ano na, matagal na kasi. Long down ko tayo. Ha? Ayan. Okay na to. Right, honey? Cái này cái hai người là phòng chút rồi đây wash rồi Wash I already. wash on the floor to the gym. So, ayan. Tapos na siya. Ayan. Mamaya ilalabas ko siya para matuyo. Baby one, ha? Galing lang namin sa Giant. Giant. the baby. Ito nilabhan ko kahapon. And then ngayon, tuyo na siya.
Ayusin ko na. So, para wala nang kalat doon sa kusina. Okay, enough. No bubble. Now your turn. Now your turn. That's your turn. Okay. Step back. See? Two. Okay. So, talaga meron na siyang mga ano ba ito? Stain. Hindi na siya natanggal. Permanent. Okay, one more. Permanent. One more. No, stain lang No, siya. not your turn. Hindi na talaga siya natanggal. Lalag mo lang si Wei? Ha? Lalag mo na siya? You don't let my bubbles go. Let it go. Let it go. But only here. Yeah. Bubbles in the back and a small bat in the bird. The bird. No. It's only here. Very good. Not on the Very good. floor. Summer. Quiet. Can I have some? Don't. That's my turn. Let's Can. put baby. Are you excited? Put baby inside. Pick it up. Yes. Kasi. Ah. Yay, bubble. Do you like it? Let it go. Hello, Zihei. Zihei, do you like? Hello, Zihei. 3, 2, 1. Do you like your new? Look at her feet. Her feet. Her feet. Let's together. Let it go. Don't shout. Hey. Ay, she's so happy. Ooh. You enjoy? Huh? More bubbles in the top. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.